Magandang araw po sa lahat. Nais ko pong i-discuss sa inyo ang IRR or Implementing Rules and Regulations regarding po sa inaasahang tablet na magagamit po ng inyong mga anak. Ito po ay sa kagandahan loob ng lokal na pamahalan ng Quezon City sa pangunguna po ng ating butihing Mayor Joy Bulmonte. Lahat po ng mag-aaral sa ating lungsod ay magkakaroon po ng isang tablet at ang pamamahagi po nito ay according sa batch. Una po magkakaroon ay ang mga mag-aaral na ang piniling mode of learning ay online or blended. Ang pamamahagi po ng ating paaralan ay according sa grade level na may tig-tatatlong araw na schedule at per day po ang iba't ibang section. Ito po ang itsura ng inaasahang tablet na inyo pong kukuhanin sa schedule ng distribution ng ating section. Ang model po ay Samsung T295 or Samsung Galaxy Tab A at isang Globe SIM card. Ang features po ng tablet ay quad-core minimum operating system Android 9, internal memory of 32 GB ROM plus 2 GB RAM, minimum micro SD storage capacity of up to 256 GB, 5 megapixel rear camera at 2 megapixel na front camera. Ito po ang affidavit of undertaking o ang salaysay ng pagpapatunay at pagpapatibay na inyo pong pupunan ng tatlong kopya. Makukuha po ito sa gate ng paaralan sa araw ng distribution. Sa case ko po, sa section ko, ako ay nag-send na ng PDF file sa Google Drive na nakashare na rin po sa mga Facebook account ko, sa timeline ko, ganun din po sa group messenger po ng mga bata. Kung ikaw po ay guardian ng mag-aaral, sapagkat ang mga magulang ng bata ay nasa probinsya o malayong lugar, mangyaring magsabi lamang po kayo mamaya sa akin pagkatapos ng discussion ko upang mabigyan po kita ng advance copy nito. Mahalaga po na ang mismong magulang ng bata ang nakapag-fill up at nakapirma ng nasabing kasunduan. Ano po ang dapat mong gawin bilang isang guardian? Ganito po, ipadala ang soft copy of file sa email or kung sino mang pakikisuyuan ng magulang ng bata. I-print at sagutan ng magulang ang mga kinakailangang impormasyon at ang pinakamalaga po ay ang pangalan at lagda ng mismo magulang. I-email ng magulang, pabalik sa inyo at sa guardian ang nasagutang kasunduan. At ang panghuli po ay i-print po ito sapagkat ito po ang dadalhin sa araw ng distribution. Ang image po na ito ay nasa taas na bahagi ng kasunduan. Ako si, ang pangalan ng magulang o guardian, nasa hustong gulang, kasal o walang asawa, Filipino, na sa kasalukuyan ay naninirahan sa, pakisulat po ang buong address, bilang magulang o guardian, ni, ang buong pangalan ng inyong mag-aaral, na sa kasalukuyan ay naka-enroll, sa buong pangalan ng ating paaralan, Novaliches High School, sa grade, ang pakilagay po ang grade 7 at ang section ay grade 7 Aquino. LRN ng bata matapos makapanumpa ng sangayon sa batas ay nagpapatunay at nagpapatibay na hindi naka-enroll sa ibang paaralan. Kung ang bata po ay walang LRN, mangyaring ilagay po sa school ID ng ating paaralan, ito po ay 305340. Ang kasunduang pong ito ay binubuo ng 10 punto. Isa-isahin po natin ang nakasaad. Note to the teachers, maaari pong ang mga magulang ay basahin po ang pangalan ng bawat bahagi ng ating nasa PowerPoint slide. Malinaw po sa inyo na ating pong tatanggaping ipinahiram lamang ang tablet ng pamahalang lokal ng lungsod ng Quezon City na base sa inyong pagsusuri ay nasa maayos at gumagana at kumpleto ang accessories. Ito po ang mga sumusunod. Samsung T295, user manual or guide, ejection pin, tablet, cable, and charger. Na ako at ang aking anak or ward ay pansamantalang tagapangalaga lamang
ng nasabing tablet at ito ay pag-aari pa rin ng lokal na pamahalaan ng Quezon City na kaugnay nito ay hindi maaaring baguhin, alisin o sirain ang property stickers ng tablet. Nauunawaan po ninyo na ang nasabing tablet at ang lahat ng mga kasamang accessories nito, maging ang box na pinaglagyan at yung SIM card na pinahiram lamang ay kayo bilang magulang, guardian at ang inyong mga anak o ang aming mag-aaral ay pansamantalang tagapangalaga po lamang. Hindi nyo po maaaring ma-modify o baguhin o tanggalin o sirain ang property sticker ng tablet na nasa likod nito. Maaari nyo pong lagyan ng protective apparatuses katulad ng clear jelly case. Clear lamang po ang maaaring ilagay para visible pa din o nakikita pa rin ang stickers na nasa likod nito, na nagpapahiwatig na ito ay pag-aari ng lokal na gobyerno. Maaari din pong lagyan ng screen protector or tempered glass para maproteksyonan ang LCD screen ng tablet. Ang SIM card po ay nakalagay sa tablet ay may monthly data allowance na 10 GB at gagamitin lamang na may kaugnayan sa pag-aaral ng inyong mga anak na katulad ng G Suite for Education, Facebook for Education, at ang monthly data allowance po ay maaaring ma-carry over sa susunod na buwan kung halimbawang hindi ito maubos sa kasalukuyang buwan. Nauunawaan din po ninyo at inyong mga anak na hindi maaaring magbura, mag-disable ng mga naka-install na software application sa tablet. Bawal na bawal din po ang pag-download ng iba't ibang applications or movies na wala pong kinalaman sa pag-aaral ng inyong mga anak. At mahigpit pong ipinagbabawal ang pagda-download ng mga games. Kung sakaling maging depektibo, nasira o nawala ang ipinahiram na tablet, mangyaring ipagbigay alam agad ito sa akin bilang advisor ng inyong anak. Hindi nyo po maaaring ilabas sa inyong tahanan ang nasabing tablet. Kung sakali na kayo at ang inyong anak ay aalis ng bahay, mangyaring pakitago ito sa safe na lugar na may susian. Huwag pong gagamitin ang tablet sa pagsiselfie o gawing medium para sa panonood ng movie at ng kung ano-ano pang walang kinalaman sa pag-aaral ng inyong mga anak. Ang responsibilidad nyo pong mga magulang at guardian ay magte-take effect right after sa pagkuha nyo po ng tablet mula sa araw ng distribution nito. Sa anumang kadahilanan na ito ay nasira na hindi sakop ng warranty, ito po ay ipapagawa sa authorized service centers lamang ng Samsung at your own expense or sagutin nyo po ang pagpapagawa nito. Ayon po sa Implementing Rules and Regulations, pursuant to Ordinance Number SP2954, Series of 2020 na may title na Pre-Use of Tablet for Public School Students Ordinance of Quezon City Section 9, Penal Provision 9.2 Penalties. Sabi po dito sa 9.1, the following acts shall be penalized accordingly, such as downloading games, movies, and other applications not intended for schooling, failure to ensure the safety of a child under the cyber law or the cybercrime law and other pertinent national and local laws, deliberate damage to the tablet. At section 9.2, na kung saan ang penalties ay para sa first offense, confiscation of the tablet for 1 week and guidance counseling. Second offense, confiscation of the tablet for 1 month and a fine of 1,000 pesos. At para naman sa third offense, confiscation of tablet for the rest of the school year and a fine of 3,000 pesos. At sa section 9.3, it shall be unlawful for any person to pawn or sell or to transfer the ownership of the tablet to another individual unless authorized. Ibig sabihin po, bawal po ang isanla. Bawal din po itong ibenta. Any person who violates this provision shall be fined 5,000 pesos and shall not be reissued the tablet. Nauunawaan nyo rin po na ang nasabing tablet ay hindi maaaring ibenta, isanla, ipamigay, o ipanghiram sapagkat kayo po ay may pananagutan dito.
Karugtong po sa Implementing Rules and Regulations Section 9 Penal Provision 9.4 Penalties, ito po ay tumutukoy sa it shall be unlawful for any person to acquire possession of the tablet through purchase, pawning, or unauthorized means. Any persons who violates law, this provision shall be fined 5,000 pesos or imprisonment of not less than 6 months or both. Ibig kong sabihin, kahit hindi po kayo ang nagbenta o nagsanla, pero kayo naman po ay tumanggap, bumili, o kayo po ang pinagsanlaan, kayo rin po ay magiging responsable dito. Para naman po sa 9.5 na penal provision, in case the violator is a minor, the penalty of the fine shall be imposed on his or her parents or guardians. Sabi po dito sa rule number 8, kung sakaling mawala o manakaw ang tablet, responsibilidad po ng magulang o guardian at ng inyong anak na ipaalam ito sa gurong tagapayo or advisor at ako po yon. Kaakibat nito ang pagkuha o pagsumite ng mga dokumento na magpapatunay ng pagkawala tulad ng police blotter at certification and sworn affidavit. Number 9 naman, ang nasabing tablet na ito ay inyo pong isasauli sa araw na itinakda sa huling bahagi ng school year 2021. Kung paano ninyo po maayos na tinanggap ang tablet, ganun din pong inaasahan na ganun din po ang pagsauli nito o ang kondisyon nito. Ang tablet po ay inaasahang naka-on at nasa loob ng original na box nito, kasama ang mga accessories, ejector pin, manual, cable, charger, at ang SIM card. Ito na po ang pinakahuling punto. Ang naka-highlight po ay dapat na nauunawa ang mabuti bago po kayo lumagda ng kasunduan. Babasahin ko po ang number 10, na sa anumang paglabag sa kasulatang ito ay nauunawaan po ninyo na sa inyong pananagutan sa ilalim ng SP 2953 Series of 2020 na ang inyong IRR at sa ilalim ng mga umiiral na batas na ang paglagta po ng inyong dokumento ay nangangahulagang nabasa ninyo, naintindihan at sumasang-ayon po kayo sa nakasaad sa salaysay ng pagpapatunay at pagpapatibay. Ang bahaging ito ay nasa ibaba ng kasunduan, sinumpaan at nilagdaan sa harap ko ngayon at ang date po ng pagkuha ng inyong tablet sa paaralan sa lungsod ng Quezon City. Nakasulat din po ang pangalan at sa ibabaw naman po ay ang lagda ng magulang o guardian. Ang mga saksi po ay ako bilang gurong tagapayo o advisor at ang property custodian ng ating paaralan.